back sa ating video. Ito mate. Sa video naman natin now, isi-share ko lang yung sekreto ko sa pagiging makinis na mukha. Charing. Sa makinis na mukha ba? Ano yung ginagamit ko? Actually, ano lang ginagamit ko? Wala tong wala tong paid promotion. Isi-share ko lang. Actually, yung gamit ko, umaga at gabi, lang, Kojic soap. Nag-peel ako one time nung October, 1 month lang. After that, na ako. Sabon lang ginagamit ko sa umaga at saka sa gabi. Yun lang. After nun, pagkatapos kong magsabon ng Kojic soap from Pinas. From Pinas to, pinapadala ng ate ko dito sa Japan kasi nahihiyang kasi ako nito eh. Umaga tsaka gabi, naghihilamos ako ng Kojic soap. After ko maghilamos ng Kojic soap, naglo-lotion ako. Ito namang lotion na to, Shiseido lotion. Sa Japan to eh, made in Japan talaga to. Stick to one ako nito, 12 years na yata. Ito lang talaga ginagamit ko, lotion. After mong maghilamos, after mong mag-soap, mama ko chine, after mong mag-soap, mag-lotion ka para hindi matigas ang mukha mo ba? Para hindi maging matigas ang mukha mo, hindi dry yung feeling mo ba? Yun lang ginagamit ko, sinishare ko lang, ito, very effective niya sabon na to. Super ganda niya. Noong October pa ako gumagamit nito. Morning tsaka gabi. And then ang ihilamos nyo, yung malamig na tubig. Malamig na tubig yung may ice, yun ang ihilamos nyo para wala kayong pores. Tingnan nyo ako, sa edad kong mag-32 na ako next month. 32 na ako next month. Maganda siya. Sa mga pictures ko, sa mga video ko, wala akong hilamos. Hindi ako na-filter. Ito lang, katapat. Hindi yun na, karyate, hindi yun na kailangan ng filter. Ito lang. Ito lang, wala ng filter. Ne, Lyo-chan, karyate? Ne? Magiging maganda na kayo, ito lang. Hindi nyo na kailangan ng filter sa mga cellphone nyo. Dito, chite. Minatsan mo yate. Anita, ang papa ko. Nakita kami ng papa ko. Nandi, chite. Mo, waro kara. Yun lang gamitin nyo. Morning at saka night. Tsaka malamig na tubig yung may ice. Para yung yung mga wrinkles nyo, nawawala siya. Magiging 32 na ako next month. Wala akong ibang gamit. Ito lang. Yung mga stress nyo. Kahit stress kayo, hindi makikita sa mukha nyo na stress kayo. Katulad ko, stress ako kasi wala akong pera. Pero, maganda pa rin siya tingnan. Wala akong hilamos. Nag-lipstick lang ako. Wala akong hilamos. No, baby chang. Walang wrinkles. Ayan. Totoo to. 1 month lang ako nag-peel. Nung October pa ako nag-peel. Nag-peel ako ng Perfect Skin Perfection. 1 month lang yun. Nung October, yun lang. After that, sabon na lang ginagamit ko. Tsaka ito. Yun lang. Maganda siya sa mukha. Tsaka malamig na tubig. Walang kaarte-arte, yun lang. Walang kaarte-arte, yun lang. Pero yung mukha niya, maarte tingnan. Pero walang kaarte-arte, yun lang. Yun lang po. Bye-bye! Yan, bye-bye!